Hi guys, welcome back to another vlog. And for today's video, tudloan tamog ang saon pagkilay. So easy as pagtutriyapon. Easy ra kayo ni siya guys, ng tutorial and on-fleek na kayo inyong kilay. So let's start. Bili na akong pagkilay guys. Ang brand na siguro ni Ani kay Mac. Ay na lang yung bilid. So, tis-tisan to na niyo. Shaitan. And wala siya ako ito na sa niya. First step, syempre na sila yun inyong kilay. Hindi na sila yun inyong kilay. O, sila yun. Ay, bago pala kong niligo guys. Bago pa ako na magligo sa fresh pa. And after that guys, inyo halang linyahon. Linyahon lang ninyo ang inyong kilay. So, inyo lang linyahon ang inyong gustohon. Inyong gusto nga kanang porma. Or, kung inyong kilay pormado na, inyong ito siyang pormahon. Ano, sige. Wait. Namali. Padapod padoon. So, ari ko magtanaw ha kay layo pero ari ko tanaw na hindi ko kita sa una-una dali ra. Mali siya. Mali siya. One eternity later.